Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kahit gabi na, magandang araw para sa inyo mga ka-chicken. Okay, yan. Welcome back mga ka-chicken dito sa ating channel. At sa mga bago pa lang welcome kayo dito sa ating channel. At huwag niyo po kalimutan mga ka-chicken na hit yung subscribe button. At paki-like na din po mga ka-chicken ang video natin ito bilang suporta dito sa ating channel. Ayan. Ngayon mga ka-chicken, gabi tayo ngayon nag-vlog kasi may papakita ko ngayon sa inyo. Makita nyo, nandito tayo ngayon sa ating incubator. Sa mga nakasubaybay dito sa channel, nung past 10 days mga ka-chicken ay nagsalang tayo ng mga itlog dito sa ating incubator. Ilalagay ko na lang po mga ka-chicken yung link doon sa description box sa baba para makita nyo sa hindi pa nakita. At ngayon ito, nagsalang tayo pang 10 days na ngayon. So yung gagawin natin mga ka-chicken ngayon ay mag-cuddling tayo dito sa ating mga itlog. Yung pagka-cuddling mga ka-chicken, para sa hindi pa nakakalam, ito yung pagtingin natin sa itlog gamit yung cuddler. Pagtingin natin kung may kung fertile ba yung itlog o hindi, kasi yung mga hindi fertile mga ka-chicken ay na natin, tatanggalin. Hindi natin sila i-continue sa pag-incubate para hindi mapiktuhan din yung ibang itlog natin doon sa mga hindi fertile, kasi mayroon din yung mga sirang itlog na pwede makapikto doon sa ating mga fertile na itlog, kaya tatanggalin natin. Ngayon, pang 10 days ako nagka-cuddling mga chicken, pero sa ibang mga chicken, kung napansin nyo, yung iba nagka-cuddling itong mga 7 days, nagka-cuddling na nila. Pwede naman mga chicken, pero dito sa akin, pang 10 days na ako nagka-cuddling para makita na talaga natin ng maayos kung ano yung nila mga chicken. Klarong-klaro na yung fertility. Kung mga fertile at saka hindi. Ngayon, tingnan nyo mga chicken, ito yung mga sinalang ko Ayan yung mga sinalang ko na mga itlog. Ngayon, ito, bali kakandling na natin yung mga chicken. Yung gagamitin ko na cuddler ay ito, DIY ko lang ito mga chicken o improvise na cuddler. Ito yung flashlight na nilagyan ko lang ng karton mga chicken, tapos nilagyan ko ng tape para magiging cuddler na. Ayan, ito yung gagamitin ko pang cuddling sa ating mga itlog. Ayan. So ngayon mga ka-chicken, para kitang-kita talaga natin sa pagkakandling ng mga itlog, ay mas mainam na madilim po yung paligid. Kaya papatayin muna natin ngayon yung ilaw. Okay, yan. Papatayin muna natin yung ilaw. Ayan, kukunin ko na ngayon mga ka-chicken yung mga itlog natin sa loob. Ito lang muna yung unahin natin sa pang-cuddling ng chicken, Okay. Patayin ko muna yung isa pang ilaw mga chicken para klarong-klaro. Ito na mga chicken. Ito yung unang cuddling natin. Okay, ayan mga ka-chicken. Makita natin na fertile siya kasi may mga ugat-ugat siya sa loob, parang veins. Ayan. Ibig sabihin yan, fertile yung ating itlog. Ayan. Ayos. Ito din. Fertile din mga ka-chicken. Ayan. Ito mga ka-chicken yung hindi fertile. Ayan. Lagyan natin dito sa taas.
Oh, ito mga ka-chicken, fertile to. Yan, may mga ugat-ugat sa loob. Nakita nyo? Yan, ayos. Ito, itlog ito ng Hubbard. Oh, yan, fertile din mga ka-chicken. Ayos. Yan. Oh, ito mga ka-chicken, oh. Ito yung example ng itlog na fertile siya pero namatay yung embryo niya sa loob while undergo yung yung incubation process. Namatay yung embryo niya sa loob. Yan. Pero fertile ito, pero patay na yung embryo niya sa loob. Separate na natin. Yan. Ito. Oh, ito mga ka-chicken, fertile ito. Yan. Ayos. Sunod. Oh, yung mga ka-chicken, fertile din. Ayos. Ganun na natin para mas madali. Oh, ito mga ka-chicken, hindi fertile ito. Ito na dito. Mga ka-chicken, hindi fertile. Lagay ko na dito mga ka-chicken. Ito, fertile. Fertile. A few moments later. So ayan mga ka-chicken, tapos na tayo mag-cuddling dito sa ating mga sinalang ng mga itlog At saka ito na mga ka-chicken yung mga linabas natin o siniparit natin na hindi fertile. Pero hindi ito lahat mga ka-chicken na ibig sabihin na hindi talaga fertile kasi yung iba dito, sila talaga yung hindi fertile o yung maliwanag lang, yung wala makikita na fertility sa loob. Pero yung iba mga ka-chicken ay fertile pero namatay lang yung embryo nila sa loob.
kaya hindi nakapag-continue sa pag-develop yung embryo nila. Kaya ayan, nilabas natin. Saka ano mga ka-chicken, out of 168 na sinalang natin, mayroong hindi fertile o yung mga siniparate natin na ano na, patay na yung fertility, ay nasa 37 ito lahat. So out of 168 mga ka-chicken ay nasa 78% yung mga fertile natin na itlog. So okay na yan na rate mga ka-chicken sa yung fertility rate natin dito sa ating mga breeders. Ito lahat mga ka-chicken ay mga itlog nito ay sa Rhode Island Red at saka Hubbard. So 78% mga ka-chicken ay okay na yan na rate mga ka-chicken, fertility rate dito sa ating mga breeders ano. Okay na din yan kasi unang ano pa lang nila, buying itlog pa lang nila mga ka-chicken, at saka unang batch pa lang ito ng mga sinalang natin na mga itlog dito sa ating mga Rhode Island Red na breeders at saka doon sa ating mga Hubbard. So maganda na yan, 70%, at saka sigurado naman ako na mas gaganda pa yung fertility rate na magiging fertile talaga sa mga next na batch sa pag ano natin dito na may salang natin, lalo na sa ating mga bagong binibigay doon na pagkain at saka vitamins doon sa ating mga breeders ano. Okay, ayan, ito na mga ka-chicken, binahagi ko sa inyo mga ka-chicken ano, kung sa ating paghandling ng mga itlog dito sa ating mga sinalang dito sa ating incubator. So ayan na sila, yung ating mga hindi fertile, siniparate na natin. Okay. Ayan mga ka-chicken, sana ay may natutunan din kayo mga ka-chicken dito sa ating pagbabahagi sa video na ito tungkol sa paghandling ng mga itlog mga ka-chicken. Ayan. At ayan mga ka-chicken, ano, maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta dito sa channel. At shoutout muna tayo mga ka-chicken. Shoutout kay Jun Yilo from Lapu-Lapu, Cebu. Shoutout kay Arnel Lumagbas from Davao City. Shoutout kay Leo Carter from San Francisco, California. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Okay, yan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe mga ka-chicken dito sa channel. Napakalaking tulong po niya mga ka-chicken dito sa pagbabahagi natin sa pagmamanukan at saka buhay probinsya at saka iba pang mga ka-chicken, ano? Ay mga ka-chicken, paki-like na rin po mga ka-chicken ang video natin dito bilang suporta dito sa channel. Hanggang sa susunod natin na vlog mga ka-chicken, at ingat po tayo palagi dyan. God bless. Sorry, it's DJ.